guys, gagawin natin ngayon, i-unbox natin to. Sa inyo, air fryer. Re-dry. So, panoorin nyo guys. Shout out pala kay Patrick, Sir Patrick Rojas, at saka kay Sir Mikmik o Mikael sa kanyang channel na Janzo Road, at saka kay Sir Patrick naman na so yun na guys. Ito yung inaantay ng misis ko dahil kailangan niya ito kasi magluluto daw siya para sa mukbang. Magluluto. So yan o. Guys! Ganda! May hawakan pala. Yun o. Wow. Air fryer. So guys, yung kanyang yan o. Luluto siya ng shrimp. May plastic pa oh. Kanya. Dito oh. Baka saksak-to. Kailangan saksak. In-order niya talaga to kasi purpose niya magluluto siya pang hindi to ano ha, hindi to sponsor. Pinili to ng misis ko.
fried. Yung lutuin. Shout out pala kay Boy Tapang. Muli mong gamitin to para hindi kumakain ng hindi masira siya. Boy Tapang ha. At saka sa Batang Sisid Jigging PH pala. Dito po yung yan 180 degrees Celsius para sa fish. Ito naman hindi ko alam ano chicken ba ito? Parang iba itong paa niya. Ito rice. Ito naman yung cake. Mamon kaya yan. Ito naman steak. Steak pala steak. So yan na po guys. Maraming salamat sa panonood. At sa mga napaka-supportive ko ng mga viewers, thank you so much sa palaging pag-support sa aking mga kapwa